Yung mga bugos yung mga Biblia yung ginagamit okay, ninyo. Sinistricto mo kasi King James Bible. Hindi. So, balik tayo sa King James Bible na lang. Hindi. Itin natin na batayan. Hindi. Hindi, yung binasa mo kasi, hindi, yung binasa mo kasi, call, yung binasa mo kasi, makinig ka! kung hindi ang katoliko, anong relihiyon? At sino? At kailan? Tingnan nyo nga, kung may utak ka, isa-isa lang. Ah, yun. Kung may utak ka, dapat wag sunod-sunod yung katanungan. Kaya galit na galit tuloy si Pastor James. At matindi na ang pamimersonal nila. Hindi lang itong born na ito, Pati na yung diakono ng Iglesia ni ng Tatag di Felix Manalo na si Cesar Sineta at mangmang -mang daw si Father Darwin. Makikita po ninyo, mapapansin ninyo ah, ang kamangmangan nitong paring to, ano, si Gitano. Ano? <laughs> Makikita niyo ang kamangmangan at saka yung pagkademonyo nito. <laughs> ano? Bueno, wag po kayong magdaramdam sa akin kung yan po ang tawag ko dito sa pare. Yan kasi po ang pagkademonyo, uh, kung po yan, karakteristik uh, siya ng... Yan, ang, yan uh, si Cesar Sineta ng uh, Iglesia ni Cristo yan. At kung punta na naman tayo, balikan natin si James. Pamati mo mga katoliko ha. Mga CFD, labi na ikaw Darwin gitganong mga ugok, mong tanan, anak mo siyawa, <clears> ha? <throat> ah, pamati, oh, magma... Yan, ang uh, matindi nilang pamimersonal at atake talaga. At ito'y nagpakilalang mga mga ngaral ng salita ng Diyos. Pero dapat sagutin din natin sila. Dahil dami ng mga inosente na natangay sa mga pirated na sekta. Dami kasing nabiktima sa maling akala. Ang kasinungalingan, pag ito'y palaging inulit-ulit, magmuka talagang parang katotohanan sa mga kapatid natin na kulang ang kalaman. Kaya samahan din ako. Kumusta? Welcome muli. Ito inyong kapatid, Brother Talibong, makasama ninyo sa pagkakataong ito. At inaanyayahan ko kayo, lalo na sa Cagayan de Oro, wag niyong kalimutan. Ha? August, uh, August 4, alas 2 ng hapon hanggang agabi, gabi, may naka-schedule pong friendly discussion sa dalawang nagrepresenta ng Seventh-day Adventist. Sila ang ipinadala sa ngala ng Seventh-day Adventist. Kaya abangan niyo mga kapatid. Dalawa sila na haharapin ko, si Alado at si Bro Daig. Bro, Alado at Bro Daig ang magiging kaharap ko sa friendly discussion. Sila'y ipinadala official ng Seventh Day Adventist. Mga magagaling yon na mga uh, mga ngaral ng Seventh Day Adventist. Kaya abangan ninyo mga uh, kapatid. No? Welcome at maraming salamat ani uh, sa kapatid ato pastilan oh at sa lahat na mga sumusubaybay sa atin ngayon Hello si Bikulana, hmm. uh, gandang gabi, Bro Wendel. Si Pastilan, Good Eve, Bro Wendel. Oh, pastilan talaga ito mga pastor na ito, no? <laughs> uh, sa pananampalataya at katwiran, no? Trillion times panila ang Roman Catholic Church. I pray to Jesus of Nazareth na balang araw maliwanagan ang mga utak nila sa mga closed-minded. Uh, si Anesita, Laila La Langan, good evening CFD family at sa lahat natin mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming. So, welcome! At uh, di na natin pa Uh, tatagalin pa mga kapatid, no? Uh, una, itong issue ni Cesar Sineta, uh, alam niyo naman, na muli kong pinarinig sa inyo yung challenge ni Pastor James na makipag-debate kay Father Darwin at Uh, ka, sa akin. Kaya kung maalala ninyo, tinawagan yon ni Brajendo at payag siya na magharap kami. Pero di nagpakita. Kung maalala ninyo, ah, naalala niyo ba yung tinawagan siya dahil yon ang kaniyang sabi eh iparinig natin muli muna bago yung kay Sineta na tira niya sa simbahang katoliko at Father Darwin para sa mga nagiging natangay niya oh, panoorin ninyo ang pastor ninyo na nanawagan na papasok kami tatawag kami sa kanyang programa nag-opos <coughs> <Six. coughs> 3 9 Ito ang pag-usapan na natin dito. <coughs> pag mayroong ano, uh, pag mayroong uh, tatawag, ang pag-usapan natin patunayan nyo, basahin nyo sa Biblia. Pag mayroon nga, uh, pag nga uh, patunayan or basahin na yung Romano-Katuliko nyo, ay nasa Biblia. Sa King James Version. O, tawag kayo. Yung gustong tumawag, mag-message muna kayo. Huwag, wag, wag didirit ano, tatawag. Mag-message kayo. Magpakilala kayo. Magpakilala kayo. Asya ano ito? Gustong pumasok. Oo. Oo. Ah uh, for, for example si Ano ito si Windel Talibing Talibong ito gustong pumasok O ah uh, oh, sige pa oh, uh, uh, pa oh, uh, uh, Alam na niya pumasok na ako oh, message ko uh, mag uh, malapit na kung matapos <coughs> Bukas so, na lang alas 6 <laughs> malapit na siya na tapos daw bukas na lang alas 6 oh mga miyembro ha Kung ilan ang miyembro dito, baka meron pang natirang dalawa no so panoorin ninyo to no? para sa mga miyembro niyang dalawa uh, na nag-anyaya na papasok kami tatawag kami uh, at magpakilala pero ang tanong na dapat mong sagutin sa live mo bakit di ka nagpakita bakit nagiging nag, naging Indian ka? Sa schedule natin. Bakit? Ha? Napakalinaw yung sinabi mo nang tinawagan ka ni Bro Jando. Kung haharap ka ba sa isang talakayan, haharap ka ba sa talakayan para makipagsundo sa paksa. Tinatawagan siya ni Bro Jando at walang problema kahit umano si Father Darwin pa muli nating ipakita. kita uh, para sa mga kaanib niya'ng nagsubaybay sa atin at uh, baka meron pa siyang dalawang kaanib o miyembro. No, uh, ito nang tinawagan siya. Hindi. Sabi ko. Hindi. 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 Basahin mo ngayon. Basahin mo. Yung binasa mo. Basahin mo dito sa King's Vision. Hindi. Hindi okay, nga. Ang sabi ko kasi, say, ang sabi ko kasi, oy, makinig, ka, makinig ka, makinig na ka, makinig ka. Bakla pala na ito na eh. Na makinig ka. Gusto ni mo, gusto mo dito sa programa ko, ikaw magsasalita? Okay, ha? <coughs> <ako yung tapas coughs> makinig, makinig ka. Dito, makinig ka, makinig ka. Makinig ka, makinig ka. Sa King James Version, basahin mo. Sa King James Version, basahin mo. Sa King James Version, natin mababasa na si Hindi. Yung binasa mo, yung binasa mo nga, yung binasa mo basahin mo sa King James Version kasi ang tanong ko sa iyo ang, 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 tanong ko sa kasi sa iyo ito ang tanong ko kasi sa iyo mayroon na bang katoliko mayroon na bang Romano katoliko noon ang, ang tanong ko kasi mayroon na bang Romano katoliko noon <coughs> hindi <coughs> hindi sa King James sa King James mo basahin kasi mga bugos yung mga pinagbabasa yan uh, natawagan lang ni Bro Jando natataranta na agad pero sa entrada ng tawag ni Bro Jando, malinaw naman, uh, yung pakipagsundo kung siya ba'y makipagtagpo sa John 30. Uh, panoorin nyo, mga miyembro. Uh, may tumawag. Si, sino ito? Hello, Ay, hello. hello. Ah, sino ito? Hello. Ah, sino ito? Hello. Ah, si Jando. <laughs> ah, oh. <clears throat> kakaya uh, mo bang patunayan dyan doon na yung ano, ah uh, yung uh, Katoliko mo, Romano Katoliko mo ay nasa Biblia sa King James Version. Ano <laughs> hindi Hindi hindi, hindi sa na mo kasi ka na sa yung ito ngayon. Ang sinabi ko kasi ito. Ma makinig ka dyan do. Makinig ka. Ah, ang, sina ang sinabi ko ganito, makinig ka diyan do. Ang sinabi ko diyan do ito. <coughs> hindi, <coughs> hindi, hindi ito. Ang sinabi ko, patunayan mo na yung Romano Katoliko mo. Hindi <coughs> Oh, sige. sa ah. niya na sa kanya para nang ipagpirmahan ng tema para dati makita sa dalating ibating hindi ah. hindi eh, ito ngayon ang message ka. sabihin mo kay Talibong ito sabihin mo kay Talibong tumawag siya dito sa akin at patunayan niya na yung ano na yung Romano Catholic niya ay nasa Biblia sa King James Version Ah. Hindi. Hindi. Eh hindi eh, eh, mag kayo kasi iba yung mga iba yung mga pinagagawa ninyo eh. <coughs> iba yung mga pinagagawa ninyo do Jando, iba yon. <coughs> ah, ito sa akin kasi hindi <coughs> nee, sa akin kasi may mechanics kasi ako Jando. ako <coughs> Hindi, bro, wag mo, wag mo akong turuan. Wag mo akong turuan diyan sa kademonyohan mo. Sige, sige, magsalita ka. No, ang tanong ko sa iyo, bro. Papakita ko sa akin Brother Wendell June 30 sa no sa Cagayan de Oro Cathedral para ng tema sa isang one-on-one -on -one debate, public debate. Sa akin walang problema sa akin. Walang problema sa akin kahit sino. Kahit na sigit gano ang ano ko eh. Uh, okay. okay, bro. Uh, okay, bro. Sorry, bro. Sorry. <clears throat> Kayo na ikaw ay, oo! Oh. Ay, oh. Ano <coughs> na? Oh. So, ay eh, paliwanag mo yan, James, ha? Malinaw yung sinabi mo. Oo, oh, haharap ka. Pero asan ka? Nang nag-message ako sa'yo na nasa kagaya na ako. Asan ka? Parang naglahong, parang bula, ah. Oh, So, ngayon, punta na naman tayo sa kay uh, eh, di po ba? Bago yon meron na siyang sinabi. Ano yung sinabi niya? Mga papa, mga pop, <laughs> mga bishop, uguk-uguk. <laughs> Wala kang alam mo eh. <clears throat> Kaya kayong mga taga-usamis, ikaw talibong, maghanda-handa ka. Maghanda-handa ka. Sa oras na mag ang landas natin, sigurado ako, hindi ako maaawa sa iyo. palin pa talaga kita. Oh, so, uh, taga-usamis, taga-gusa kagayan pala ito. No? Taga-gusa kagayan. Oh, grabe talaga. apektadong apiktado na si pastor. No? Kaya parang nagawawala, high blood. Ang dugo, ha? Ah? Ang dugo. Oh. Ngayon, punta tayo kay... Ah uh, oh. uh, si Cesar Sineta. si Cesar Sineta na uh, adekuno ng Iglesia ni Kristo Tatang ni Felix Manalo. Grabe din ang galit niya kay Father Darwin. Na ang pari pa si Darwin na uh, Gitano ay may ding pahayag na kasinungalingan tungkol po sa uh, Revelation 13:18. Na yun nga po ang Antikristo ay 666. Iba nga lang po ang paraan ng pagpapayag niya. Si Wendell Talibong ay siniraan na, na ang kapatid na Manalo ang katupara noon. Napakalaking kasinungalingan at ay napatunayan ko po walang katotohanan niya. Kundi kabaliktaran ang Papa po sa Roma. Sa Revelation chapter 13 verse 17, ang tinutukoy uh, dyan ay ang santo papa, dahil siya daw ang tinutukoy na sinisumulo sa isang halimaw. Hindi makapasa uh, ang papa no, sa karakter sa halimaw na ito. Ang akala ko yan na ang sagot doon sa pagpapatunay ko na yun ang papa sa Roma, ang 666, at maraming ipinapatay dyan at ang ipinapatay nga nung papa ng Iglesia Katolika ay yung mga Kristiyano. Kung uh, ang mga imagination lang ng mga siktang ito na ang history ginagamit na his history. Kaya oh. Uh, yeah, uh, anyayahan nyo yung mga Katoliko na mag uh, subay bay magtanong papasok sa punto por punto para di madala nitong mga nagsusulpotang sikta sa ating ah, panahon ngayon. Ah, daming nabiktima sa mga maling akala. At ah, nga mga mahal na kapatid, no? mag-ingat at pag-aralan nating mabuti ang ating pananampalataya. And, alam nyo na, ang kasinungalingan, pag ito'y palaging, ah, pag ito'y palaging inulit-ulit, magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. So, ona, nauna nating tinatalakay ang sinabing ang Papa daw ang katuparan sa Revelation chapter 13 verse 18, mali. Dahil, Uh, Bible must be interpreted according to the context in which it emerged. Kung tingnan nga natin uh, bago yung 18, 17 muna, ito ang nakasulat. At walang maaring magtinda o bumili. Malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o ng bilang nakatumbas niyon e iyon. Si, kung ang papa kailan ba nangyari na ang lahat ng mga sikta ay hindi pwedeng bumili at hindi pwedeng magbinta kung wala silang tatak sa hayop. Di ba, ba Dahil sabi nila, ang katoliko lang ang may tatak. At yung paulit-ulit, kahit nasa iglesia ni Kristo at sa Seventh-day Adventist, na Vicarious Philidae. Nagmula pa yan sa grupo nila ni Ellen G. White na Seventh-day Adventist mga kapatid. Mali din yan. No? Maling mali. Dahil kahit nga sa kanilang, kung maalala ninyo, yung pastor nila, di ba ba? Uh, si Pastor Cesar Dizon isiniwalat na niya ha? na yung yung tiara na sinabi niya pineke pala ng sabadista. May isang evangelist pumunta sa Roma, sa Vatican. Nakita nila doon yung tiara, yung korona ng Pope. At sa korona ng Pope, pinikturan niya ito. Ang picture big bit niya pa uwi. Nakita na isa sa mga artists. Ang ginawa ng artist, doon sa koruna ng Pope, tiara ang tawag. Ang ginawa niya, nilagyan niya ng vicarious felidae para lang ma-illustrate. Wala doon sa tiara. Pero dinagdagan niya ng word na vicarious felidae. Ngayon ito pong picture na ito, nilagay sa query column. Question and answer ito sa Ministry Magazine. Ang tanong, meron bang original picture ng, ng, sa tiara ng Pope na merong Vicarious Philidae? Ang sagot po ng Ministry Magazine, meron ipinadala na ang term na ginamit nga nila ay dubious picture of tiara. Bakit dubious kapatid? Ang kwento ganito, years ago, merong isang evangelist nag-secure ng pictures of tiaras of the Pope. Ang ginawa ng artist nito, number four, inattempt niya, ginawa talaga niya. Nag-re-illustrate siya. Yun ang purpose niya. Na merong pangalang Vicarious Felidi. <clears throat> Just for illustration. Pero sa pag-illustrate niya, di nagustuhan ng general conference o ng magazine. Kasi ang picture altered. Anong ibig sabihin ng altered? Dinagdagan. Hindi na yung original. Nabago ngayon. Sinadmit niya ito. Ang ginawa ng oh, okay, mega... So, na, napakinggan din niyo, ha? Altered yung ipinakita ng Seventh-day Adventist. Sinunod kinopya naman ng Iglesia ni ng Tatag ni Felix Manalo at sa iba pa mga uh, sikta ngayon, mga kapatid na nagsusulputan sa ating panahon na para sa kanila ang papa daw ang katuparan. Mali. Aral-aral naman pong may time. Kaya kung sabihin nila, kung hindi ang papa ng simbahang katoliko, yung tinutukoy sa talata ng Revelation, chapter 13, verse 18, na sinasabing tatanggap ang sino man ng marka o tanda o tatak sa noo sa halimaw na may numerong 666. Tanong, kung di ang Santo Papa, sino? Kaya una, dapat natin pag-aralan yung kasaysayan. Ang problema, napansin niyo ba itong si Pastor James? sa kaniyang kaniyang uh, mga video na maikli lang, wala na siyang live ngayon, no? Oh, nasa na lang. Binabanggit niya yung mga history. Pero pag tayo'y gagamit ng history, ang sabi niya, dapat King James Version lang. O say, bakit ginagamit niya yung mga history? Hindi, ibig sabihin, na naniniwala pala sila ng history. Kaya, kailangan talaga mga kapatid na pag-aralan natin ng history. Sa Job chapter 8 verse 8 lang, sa The Living Bible, ang nakasulat, read the history and see. So, kung tingnan natin ang kasaysayan, noong panahon na nagsimula pa lang ang Kristyanismo, sino ba yung Kristyanismong tinutukoy na yan? E tingnan nyo sa Europe Before Modern Times by O'Brien. Page 181. The principal reason why the Roman state tried to crush the Church was a political one. The Roman government oppressed the people and ruled by force. Such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. The Christians would not adore the uh, the state as supreme in all things. Would not accept the emperor as God. So katoliko pala ang uh, tinutuligsa nitong mga pagano noon before the conversion of Emperor Constantine. So, before nagsimula yung paglaganap sa Kristyanismo sa simbahang katoliko, lalo na sa Roman Empire mga kapatid, tandaan natin, ang official na reliyon sa Roman Empire noon was paganism and then Christianity was subject to persecution. Ang otoridad ng mga Romano at ng Emperor ay tinuturing ang mga Kristiyano noon sa kasaysayan bilang banta ng Emperyong Romano. Kaya matindi ang pag-usig nila sa simbahang katoliko at alam nyo ba, June 30, ipinagdiwang ng simbahan ang first martyrs of Rome. Dahil sa matinding persecution. Iniusig talaga ang simbahan katoliko. Kaya, konting na natin, sino ang unang nagsimula sa matinding pag-usig sa kristyanismo? Walang iba mga kapatid, si Emperador Cesar si Nero. Ang pag-uusig ni Emperador Cesar Nero ay nag-umpisa noong taong anim na ano Domini. At pinakaunang assault talaga yan ng mga Romanong pagano sa simbahang katoliko. At kung babasahin natin ang konteksto sa Revelation chapter 13 verse 5, ito ang mabasa natin mga kapatid. The best was given a mouth uttering proud boast and blasphemies. And it was given authority to act for 42 months. So napansin niyo ba ang mabasa diyan mga kapatid? So, batay sa nabasa natin sa Revelation chapter 13 verse 5, maikonekta natin ang talata sa Biblia. Kaugnay sa pag-uusig ni Emperador Cesar Nero sa simbahang Katoliko na nangyari nagsimula sa taong 64 Ano Domini at natapos sa kasaysayan sa buwan ng Hunyo sa taong 64 walo ano domini. So, kung tingnan ninyo ang haba ng pag-uusig, abay, lumabas na tatlo at kalahati na taon. I-calculate 64 ano domini, hanggang June taong 68 ano domini, tatlong taon, at kalahati, ibig sabihin, at kalahating taon, ibig sabihin, 42 months. Apat na dalawang buwan ang kabuuan na ito'y tumutukoy, ito'y natupad ayon sa talata sa Revelation chapter 13 verse 5. So, napakaliwanag mga kapatid na yung matinding pag-uusig ni Emperador Cesar Nero sa simbahang katoliko noon. Ha? Siya ang tinatawag na halimaw na may yung pangalan niya ay talagang 666. At kahit saan natin tingnan na mga Bible scholars, napakalinaw yan. Balikan muna natin Revelation chapter 13, verse 18 ito kasi ang mabasa this calls for wisdom if anyone has insight let him calculate the number of the beast for it for it is man's number his number is 666 say Ano daw? ang naturang numero ay 666. O, yun ang uh, kasaysayan mga uh, kapatid. At kung na natin ang mga uh, scholars, sino ang tinutukoy yan? Halimbawa, dito tayo sa aklat na ang pamagat ay uh, ito, Revelation 13.18 and the scroll from Moraba, the evidence can be seen can be seen by resulting the French work edited by Binot uh, Melik, page 18. Ito mabasa. It may now be pointed out that in the Aramaic document from Morabat, Dated to the second year of Emperor Nero. The name is spelled RSQ Neron as required by the theory that 666 signifies Nero. The last two consonants of RSQ are damaged but enough. is preserved to show that the vowel letter was written between the Q and S. So, napakalinaw. Kaya nga, allergic yung iba kung gagamit na sa history dahil gusto nila na yung kanilang story ang babanggitin. At ano pa? Ah, ito pa. Ah, tingnan natin ang Uh, dokumento mga kapatid. Ito mabasa natin. No? Sa naturang dokumento na page 18. No? E, ito talaga ang calculation sa pangalan ni Cesar si Nero, Kay Neron mga kapatid, 666. Kaya, hindi sa Santo Papa, inamin na ng Seventh-day Adventis na piniki ang tiara na ang tiara ay may nakasulat o manong vicarious felidi. Ang vicarious felidi, hindi titulo ng Santo Papa. Ang titulo ng Santo Papa, vicarious Christi. Hindi vicarious felidi. Palpak na. At hindi lang yan. Ang binanggit sa Revelation chapter 13 verse 18, pangalan ng tao, ang calculation nila sa vicarious felony, hindi yan pangalan, pinipilit nila na yan daw ay titulo ng Papa. Palpak na naman. O. At ginagamit pa nila yung uh, inquisition na marami daw pinapatay ng simbahang katoliko at uh, na sagot na natin yan mga kapatid sa Biblia. Kung tingnan natin, meron ngang binanggit sa Biblia na Inquisition. Deuteronomio 18, ah, uh, 19, 18, 18. And the judges shall make the legend Inquisition. Uh, at kung tingnan natin ang uh, kasaysayan sa Biblia, ang sinabi ni Sinita, ang mga pari daw ang pumapatay. Pero kung tingnan natin ang kasaysayan, sa Compton's Encyclopedia, Volume 12, page 191, edition 1971 since canon law forbid clergy to participate in bloodshed. The severe penalties were carried out by the state. Yun ang kasaysayan, mga kapatid. Pero ginagamit ito sa mga anti-Catholic laban sa atin. At uh, pinapatay daw ang mga Kristiyano. Una, bakit may inquisition? Di basta-basta ang mga erehe noon na makipag-debate lang tulad ngayon na nagmumura uh, at namimersonal. Iba ang mga erehe noon. Anong mga ginagawa ng mga erehe noon? Eh, tingnan natin sa kasaysayan. Church History by Ernesto Probonisi, page 290. Alvigensian heresy was a very grave danger to the welfare of the state. It advocated suicide, murder, and the destruction of the churches and monasteries. Grabe. Kaya dahil sa naturang ginagawa ng mga uh, ginagawa ng mga erehe, hindi lang yan. Ano pa? So ano ang dahilan ng inquisition? Oh, meron pang mga maliban sa Alvigensian heresy, meron pang mga mga ah, uh, oh, Oh, na lumitaw noon mga kulto. Oh, ito e, ang mabasa natin sa Kasaysayan National Geobra uh, Geographic Concise History of the World, page 221. Title Inquisition. Inquisition was a judicial process to investigate heresy, sorcery, or other deviation from the Catholic faith. Di basta-basta ang mga erehe uh, noon mga kapatid. No? Uh, meron pang mga witchcraft. No, ito, mabasa natin. Inquisition, in a Roman Catholicism, papal judicial institution that combated heresy and such things. Eto mga eres na ito. O, oh, meron pang witchcraft, meron sorcery, and welded. O, oh, yun ang mga erehe noon at di basta basta yon di yon mga uh, mga uh, tinatawag na tinatawag ni silitang mga banal oh. at di lang yan kung tingnan natin ang kasaysayan mga uh, kapatid dahil sinasabi nila na ang simbahan umano ang pumapatay sa kasaysayan balikan natin ang National Geographic. Ah. ito ang mabasa sa page 221. Civil authorities executed others usually by burning at the stake. yung civil government noon dahil yung mga ah yung parusang kamatayan at pagsusunog na buhay uh, take note hindi ang simbahan kundi ang civil government dahil ano ba 'yung uh, ano ba 'yung mga gawain grabe talaga ang gawain ng mga erehe noon pero ano ang patunay nitong mga anti-catholic na ang katoliko ay sa demonyo dahil Uh, yung mga ministro ni Felix Manalo eh sa demonyo katoliko daw bakit dahil yung mga kaparian kahit santo papa nagpatawag na ama bawal yan sa Biblia eto pakinggan natin sila sino mang tao sa lupa sino mang tao sa lupa ay bawal na tawaging ama pero Paano nangangatwiran? Pangangatwiran na lang eh. Uh, itong magkaibigan si Mr. Abe, paring katoliko, at yung kanyang kaibigan o kasamang abogado niya si Attorney Mars. Ang ginawa nila, kapatid na Michael at mga mahal na taga-subaybay, nireferensya po nila si Abraham. Mabuti po, panoorin natin sila. Kung babasahin po natin ang banal na kasulatan, e eh, umpisa pa lamang po ng Biblia, katakot-takot na tao na yung tinawag na Aba. Mm -hmm. At yeah. ito nga po'y patutunayan dito sa atin ng Biblia. protestante po yung ating babasahin na paboritong-paborito nitong mga born again. Mm -hmm. Yung ito po, new, yeah, international ito po new International Version. Ang binasa po ni Atty. Mars kanina ay ang King James Version. No, yung lumang version ng Protestant Bible. Ito naman yung Evangelical or Born Again Bible. Sabi po dito sa New International Version ng Matthew Chapter 1 No verse 1 to 16, ay mm -hmm. eh, payiksiin ko na lamang po yung basa. Sa verse to Abraham was the father of Isaac, Isaac the father of Jacob, Jacob the father of Judah and his brothers, and so on and so forth. Ay may binilang ko po yan, 36 lahat ng tao. Yan ay mga tao ha, tao. Na, na tinawag, tinawag na Father. Tinawa. Yes. At yan po ay sa pasimula pa lamang ng bagong tipan sa aklat ni San Mateo ay talagang uh, pinulbus na ng pagtawag ng Father doon sa Matthew chapter 1 verse 1 to 16. Oh, kapatid na baby, yan ang sinasabi ng mag BFF. Mm -hmm. Si Attorney Mars at saka si Mr. Abe na pari ng Simbahang Katoliko. Mm -hmm. Kaya pagkarau Tinupad yung nasa Mateo 23.9 ukol sa pagbabawal na huwag tawaging ama ang sino mang tao sa lupa. Sino raw ang unang sumalangsang dun sa pahayag na yung pagka ginamit daw natin yun sa mga paring katoliko? Si Apostol Mateo raw, kapatid na Michael. Mm -hmm. Kaya lumalabas, parang pinag-aaway pa. mm -hmm. Ang su si Kristo at si Apostol Mateo. Mm -hmm. Dahil uh, yon ang letra por letra ang interpretasyon ng mga ministro ni Felix Manalo. Ang ginagamit nila kahit na yung sa ibang mga sekta sa kanilang uh, pagtuligsa sa pananampalatayang katoliko yung San Mateo Kapitulo 23, versikulo 9. Yun ang problema. Pag sasagutin natin, yung iba, abay, Galit na galit. Nanginginid sa galit. Puro pa may personal. At may hamon, pahamon-hamon pa. Ngunit, nang pinuntahan doon sa area, kahit anino di nagpakita. So, sa San Mateo Kapetolo 23, versikulo 9, pansin niyo ito ang gagamitin nila. Huwag ninyong tawaging ama ang sinuman dito, dito sa lupa sapagkat iisa ang inyong ama na nasa langit. O, yan ang ginagamit ng mga ministro, mga kapatid. At sa born again, kahit na kay Eliseo Soriano, Saksiniova, at iba pa mga nagsusulputang sikta, nagkakaisat sila sa pananampalatayang katoliko. No? So, yon ang kanilang mga mga argumento na labag daw ang ginawa ng simbahang katoliko na tinatawag nating father ang mga kaparian natin. Dahil batay sa ginagamit nila na talata San Mateo Kapitulo 23, versikulo 9, And do not call anyone on earth father, For you have one father and he is in heaven. Kaya yung mga anti-katolikong protestante nagkakaisa talaga ang kanilang akusasyon at tuligsa sa simbahan katoliko na yung pare yung Santo Papa ay ama daw ng kaluluwa at mariing ipinagbabawal yan at ikukonekta pa nila sa talata sa Ezekiel Kapitulo 18, versikulo 4. Kaya bawal ang pagtawag na papa. Kaya isa-isahin natin mga kapatid. Bago tayo papasok sa punto por punto. Una, yung sinabi nila, labag daw sa Biblia, sa San Mateo Kapitulo 23, versikulo 9. At, ang kanilang tuligsa, ang pagtawag na ama para sa kanila, katumbas daw ito sa pagiging ama ng kaluluwa sa Diyos na ginagamit nilang talata sa Ezekiel Kapitulo 18, versikulo 4. At meron silang gagamiting aklat na katoliko, yung ang Iglesia ni Cristo at iba't ibang siktang protestante by Reverend Father Juan Trinidad S.J. At dahil sa mga saserdote ang nagbibigay buhay sa ating kaluluwa, sa pamamagitan ng mga sakramento, sila may tinatawag na ama ng ating kaluluwa. Yon. Ang napakapaborito nila na ginagamit mga kapatid. No? Kaya ating sasagutin itong mga kapatid natin. So bakit ka ba tayong katoliko? Tinatawag natin ang mga kaparian na father o ama. Una, tadaan ninyo ito mga kapatid. Na, ninyo itong uh, video na ito sa mga kapatid dating mga katuliko para di sila matangay sa mga maling akala na ikinakalat at propaganda ng ibat-ibang siktang tataglamang ng tao. Dahil ang problema kasi ng ibat-ibang mga sikta, una, literal, ang pag-unawa nila sa talata ng Biblia. At gagamitin nilang akusasyon ito laban sa simbahang katoliko. So, kung ganun din lamang ang uh, literal na pag-unawa na di pwedeng tawaging ama ang sinuman dito sa mundo, pati na yung mga pare, dahil nasa talata A uh, Revelation chapter 23 ver, ano San Mateo kapitulo 23 bersikulo 9 dahil sa talatang ito na huwag ninyong tawaging ama ang sino mang tao sa lupa anong nakasulat huwag ninyong tawaging ama ang sino mang tao sa lupa Iyan e, tanong yung tatay ninyo Nasa lupa ito, Tatay na mga protestante. Tatay na mga born again. Tatay na mga iglesia ni Kristong tatag ni Felix Manalo. Tatay na mga Seventh-day Adventists. Mga tao yan na nasa lupa. Di ba ba? So anong tawag ninyo sa tatay ninyo? Oh, At, tignan natin mga kapatid ang San Mateo Kapitulo 23. Versikulo uh, 9. Dahil letra por letra talaga ang interpretasyon nila sa naturang talata. Pero, napansin nyo ha? Ah? pinag -chop, chop nila ito. Pinag-chop-chop nila mga kapatid. Bakit? Dapat binasa muna nila yung katabing talata. Ano yung katabing talata? Yung sa 8 at yung sa 10. Ang binabasa nila 9 lang iniwasan ang otso, iniwasan ang diyes. Pero kung kumplituhin natin mga kapatid, isama natin ang katambing talata na ginagamit nila sa Mateo Kapitolo 23, versikulo 9, isama natin, simula natin sa otso, tapusin natin sa 10. Ito ang mabasa natin. Huwag kayong patawag sa mga tao na guru sapagkat iisa ang inyong pinuno si Kristo. At kayong lahat ay magkakapatid. Huwag ninyong tawaging ama ang sino man dito sa lupa sapagkat iisa ang inyong ama na nasa langit. Huwag kayong patawag na mga pinuno sapagkat eesa ang inyong pinuno si Kristo. Yon, napansin niyo ba yung pinutol nila mga uh, kapatid? Dito maproba natin this frogs anti-catholic protestants are guilty and committed of this violation on verses 8 and 10 mga kapatid. Dahil ginagamit nila yung goro, teacher, yung leather. Kaya, ah, pinuputol nila, pinagchap-chap lang nila. Yun lang, San Mateo, Kapitulo 23, versikulo 9. No? So, Kung sinabi ng ating Panginoon Iso Kristo na bawal tawaging ama, ang sinumang tao sa lupa, San Mateo Kapitulo 20, 3 versikulo eh may dahilan ang Dio ang ating Panginoon Jesus Kristo bakit sinabi niya para malaman ituloy lang ang pagbasa hanggang sa uh, talata na 12 at 13 malaman natin na ang mga pariseo na ang mga iskreba pala mga kapatid ang pinatatamaan ng ating Panginoong Isokristo kung bakit sila ang pinatatamaan sa naturang pahayag sa Otso 10, mabasa natin sa Ducit mga kapatid. Ito ang nakasulat. Ang sino mang nagmamataas sa kanyang sarele ay ibababa. At ang sino mang nagpakumbaba sa kanyang sarele ay itataas. Ngunit sa aba ninyo, mga guro ng kautosan, at mga parisyo, mga magpaimbabaw. Ito ay sapagkat isinara ninyo ang paghahari ng langit sa harap ng mga tao. Hindi kayo pumasok at ang mga pumasok ay inyong hinadlangan. Yun ang konteksto sa naturang talata na pinagchap-chap nila mga kapatid malinaw na ang pinatungkulan ng ating Panginoon sa so Kristo na call no man's father yung mga hambog na nagmamataas na mga iskreba noon. Tinatawag silang ama, tinatawag silang guro, tinatawag silang mga pinono na ipinagbabawal sa San Mateo Kapitulo 23, 8 hanggang 10. Pinagsabi chap-chap lang nila. Yan po ang buong istorya sa San Mateo Kapitulo 23. Dapat binasa yung buong istorya kasi kung chap-chap at literal yung pag-unawa, eh, di kontra-kontra mga kapatid, chap-chap din ang resulta sa kanilang interpre interpretasyon. Di po ba? Kaya, ah, mag-ingat. At ah, tandaan natin, si San Juan nga si San Juan na apostol sinulatan niya ang kaniyang ah ang mga mga ngaral na kapatid diyan sa Ephesus at alam niyo ba tinawag niyang fathers ah sa Tagalog mga ama saan yan mabasa eto mga kapatid 1 John chapter 2 verse 13 I am writing to you fathers because you know him who is from the beginning. So anong sabi niya? I am writing to you fathers sa Tagalog, magandang balita Biblia. Sumulat ako sa inyo, mga ama, sapagkat nakikilala ninyo siya nasa simula pa siyana. siya na. See? napakalinaw mga uh, kapatid ang naturang talata oh. na binasa natin. So, ang tanong, nilabag ba ni San Juan ang sinabi ng ating Panginoong Heso, San Mateo Kapetolo 23, versikulo 9? Siyempre hindi. Dahil alam ni San Juan nang nangaral siya sa mga mga ngaral sa Epeso, ay hindi mapagmataas, hindi mga hambug tulad sa mga pare siyo na kausap ng ating Panginoon so Kristo sa konteksto sa San Mateo kapitulo 28, 23 versikulo 1 uh, hanggang 14. Ito ba mga kapatid? Mismo si Micas, direktang tinawag, Ah, direktang tinawag na ama ang isang pare. At ikinakapit pa niya yung salitang ama sa isang paring Levitiko. Saan yan mabasa? Ah, tingnan niyo mga kapatid. Ang Judges chapter 18 verse 19. Be quiet. They replied. Put your hand over your mouth and come with us and become our father and priest. Are you better off a domestic priest to one man or as priest to a tribe and clan in Israel? See, yun ang mabasa natin sa naturang talata, mga kapatid. So, napakaganda ang sinabi ni Mika sa naturang talata. Hindi lang basta kung sino yung tinatawag niyang ama sa naturang talata, kundi may tungkulin ang tinatawag niyang ama. At ang naturang tao ay isang pare. Tulad din sa simbahang katoliko, mga kapatid. Ang pare ay tinatawag na father o ama. Kahit nga si San Marcos, tinatawag niya. Tinatawag niya si David bilang ama. Ay, tingnan niyo yung Marcos Kapitulo 11 Versikulo 10. Uh, Kaya mag-ingat talaga nitong letra por letra na interpretasyon sa ating mga kapatid sa si iba, yung pananampalataya. At... Ah... Uh, yung iba, pag sasagutin natin, mga kapatid, anong resulta? O yun, mamimersonal na. O, puro personal na lang. Ha? Kaya dapat magpaliwanag. O, magpaliwanag. Itong si James, Pastor James, bakit di ka nagpakita sa kasunduan? permati mo mga katoliko mga CFD labi na ikaw Darwin git ganong mga ugok mong tanan anak mo siyawa oh ayan ang kaniyang grabe talaga nanginginig na to ha at wala na siyang live sa ngayon ha pero subukan mong tatanggap ng tawag halimbawa ito ito Pwede, kang, pwede kayong papasok tawag kayo O, oh, kayay, pasok sa punto por punto. No? Huh? Um. Kaya, uh, mga atake niya ay eh, Kung si kung hindi ang Katoliko, anong relihiyon? At sino? At kailan? Tingnan nyo nga, kung may utak ka, isa-isa lang. Sige, magtanong kay sa akin. Kung hindi ang Katoliko, sino? O, oh, di sinagot ko, si Atanasio, si katoliko yun, si Atanasio. At yun ay kiniklaim nila na <laughs> siya rin ang nag-compile. O, oh, uh, nandito well, sa history. Eh, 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 tama ba na ang tanong ni bro Jando, kung hindi katoliko ang nag-compile, sino? I-asagot eh, niya si Atanasio. i eh, alam naman pala niya na katolikong-katoliko si Ana Atanasio. oh Kaya, ah, uh, sa tawag lang ni Bro Jando, sa tawag lang ni Bro Jando natataranta na talaga si Pastor. Hindi. Sabi ko. Hindi. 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 mo Hindi. Hindi. mo Hindi. mo, mo, Hindi. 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 Hindi nga. Yan. Ang sabi ko kasi, ang sabi ko kasi, oy, makinig, ka, makinig ka, makinig ka, makinig ka. Bakla pala ito eh. Makinig ka. Gusto ni mo, gusto mo dito sa programa ko, ikaw magsasalita? <coughs> <coughs> ah? makinig, ka. makinig ka. Makinig ka, makinig ka. Makinig ka, makinig ka. Sa King James Version, basahin mo. Sa King James Version, basahin mo. <coughs> natin mababasa na si Athanasius ang Hindi, yung binasa mo, yung binasa mo nga, yung binasa mo basahin mo sa King James Version. Kasi ang tanong ko sa ang, ang, ang tanong ko sa kasi iyo, ito ang tanong ko kasi sa iyo, mayroon na bang Katoliko, mayroon na bang Romano Katoliko noon? Ang sa ang tanong ko kasi, mayroon na bang Romano Katoliko noon? <coughs> Hindi. Hindi, sa King James, sa King James mo basahin kasi mga bugos yung mga pinagbabasa nyo dyan eh. Hindi. bukong mo kasi stricto sa King James version eh. Saan the sa King James Version? And, the, yung binasa mo, yung binasa mo nga, hindi ka pa hindi ka pa marunong eh. Hindi ka pa lang marunong eh. Yung binasa mo nga, basahin mo sa King James Version. Hindi. <coughs> Yung binasa mo. King James Version, eh, King James Bible eh. <coughs> Sige, kasalan mo ako sa King James Bible. Sa King James Bible si Hindi nga eh. Yung tanong ko sa'yo kasi, basahin mo sa King James Version yung binasa mo. Ano ba naman? Ha? Ano ba naman? Kasi, kasi ang tanong ko kasi sa'yo, mayroon na bang katoliko noon? Mayroon na bang Romano katoliko noon? Ha? Mayroon na bang Romano katoliko noon? yon ang tanong ko sa iyo. Mayroon na bang Romano Katoliko? Kasi yung binasa mo, hindi sa King James Version. Kasi nga yung mga bugos yung mga Biblia yung ginagamit niyo. Inistrict mo sa King James Bible. Hindi. So balitaan ko sa iyo. Hindi. King James Bible lang. Hindi. Hindi natin na batayan. Hindi. Okay. So, hindi, yung binasa mo kasi, hindi, yung binasa mo kasi, yung binasa mo kasi, makinig ka. Hoy, makinig ka. Makinig ka. Makinig ka. Makinig ka. Walang ano eh, walang uh, hindi. Yeah, bro. Ko, bro. <laughs> hindi Eh uh, ang tanong ko nga sa'yo. Know, <laughs> eh. oh, my <laughs> my <laughs> ang tanong ko to nga to sa'yo, o. ito. Ito <laughs> Mayroon na bang ka, mayroon na bang Katoliko noon? May binabasa ka kasi. Hindi, <coughs> may may binabasa ka kasi ang sabi ko basahin mo sa King James kasi yung binabasa mo, alam ko nasa bugos 'yan. Hindi, <coughs> bakit ako ang bakit, bakit, ako, bakit, ako, bakit ako? Bakit ako? Bakit ako? Bakit ako? Ikaw nga eh, ikaw ang inutusan ko eh. Inutusan kita, basahin mo sa King James version. Tinutol na. Ah. Iba na para makalusot ko. Oh, so, oh. sa mga di na sabi niya sa asistan niya na anak siguro niya, pahinain mo para makapasok ako. Pero pinotol na. Ha? Oh, so, kaya yung uh, dami kasing mga nagpapadala sa kanyang video na nag-request na na dapat ding sagutin natin. Kaya sinagot natin at yung request niyang tatawag, tinawagan natin. Pero din niya tayo tinanggap. Okay. So,